Magandang araw po mga YouTube lovers! Welcome back sa Chibuan and Drinks. Meron na naman po tayong isang masarap na episode. Ito ang ating pulled pork barbecue. Ito po ang kanyang mga ingredients. Roll tape po natin. Ito ang napakasarap na pork shoulder. Boneless po siya. Ayan po ang gagamitin natin, ang main ingredients. Meron po siyang bawang. Ayan. Sibuyas. At ang ating sweet baby Ray's barbecue sauce. Ang ating paboritong A1 dry rub sweet biscuit barbecue rub. At syempre, eto, lalagyan natin siya ng chicken broth. Ayan po. Eto, roll tape ulit ng ating ingredients para makita nyo. Eto, napakasimpleng ingredients. Bibilangin natin siya. Ayan. 6 lang na ingredients ang kalahok kasama ng ating pork shoulder. Ayan. Ano pang hinihintay natin? Lutuin na natin para chiboga na! Ito po ang ating pork shoulder, boneless. Kung makikita nyo po siya, meron siyang layer ng taba, konting-konti lang. Ayan ang nagpapasarap dyan kasi para hindi siya masyadong dry pag naluto. Ngayon po, pupunasan lang natin siya para i-prepare sa ating dry rub. Ito, punasan nyo. Ayan. Then, lagyan natin siya ng ating dry rub. Ito po. I-rub lang natin siya. Damihan nyo po yung rub para masarap ang ating pulled pork barbecue. Ayan. Napakaganda ng dry rub natin. Ito, lahat. Haluin na natin. Po, habang nagda-dry rub tayo, meron po tayong public announcement. Ito po ang ating anunsyo publiko. Huwag pong kakalimutan mag-subscribe. Naku! Ayan, i-hit natin ang subscribe button. That's our public announcement. And share it kung talagang magandang nakapapanood natin. Napakasarap nito. Naku! Ito po siya. Dry rub natin lahat. Ayan. Ito. Napakadaling recipe. Napakadali. 5 ingredients. Ayan. Ito pong pulled pork na to, itong pork shoulder is about 7 pounds. Ayan siya. Ayan na. Mamarinate natin ng konti. Ayan, makita nyo kung gaano natin siya i-rinab ng ayos. Ito po ang ating slow cooker. Ang gagawin po natin, lalagyan lang po natin ng layer ng sibuyas sa ilalim. Ayan. I cut it thinly, lengthwise. Tapos lalagyan natin ng ating bawang. Ayan siya. That's our bed. Lagyan natin ng chicken broth. Ayan.
estimate lang natin na medyo kapantay ng ating beddings. Ayan. Ayan. Tapos ngayon, lagay na natin yung ating pork shoulder. Ito. Ayan. Takpan. And there you go. I-set natin siya sa low heat for 8 hours. Ito po ang ating pulled pork. Pagkatapos nating slow cook ng 8 hours. Ito ang kanyang itsura. Ayan na. Napakaganda. Brown na brown. Ito, hanguin lang natin siya. Tapos pakita natin sa inyo kung paano natin i-shred and i-pulled pork. Ito, bali shred lang natin siya. Kung gumamit ng tinidor or sandok. Ganyan lang, simpleng-simple. Simple shred. Saka makikita nyo, moist siya dahil sa ating choice of cuts. Ito yung kailangan. Medyo piliin natin yung pork shoulder dahil yun yung may taba ng konti. So pag linuto nyo siya, hindi siya purong laman na dry. Ayan. Eto, pang kunin lang natin yung mga sibuyas na ginamit natin para masarap ang ating pulled pork sandwich. Pulled pork barbecue sandwich. Tapos konting sabaw na rin para talagang mag-juicy siya. Ito, lagyan lang natin ng barbecue sauce. Ayan. Siyempre, ang barbecue sauce depende sa dami ng pork nyo na gagamitin. Ito na. Ngayon, i-prepare natin yung isa pa nating pwedeng paggamitan ng ating pulled pork. Ang ating carne asada taco. Isa pang gamit ng ating pulled pork, papakita natin sa inyo dahil ito ang ating tacos. Okay, so ito yung filling nya. Meron tayong sibuyas, kamatis, saka avocado. Tapos pipigaan natin ng kunting lemon. Ayan. Lagyan natin ng salt and pepper. Yung ating toppings. Ayan. Pepper. Ayan. Lagyan ng konti. Then, ilagay natin ang ating shredded pork or carnitas, tawag nga nila. Ayan. Lagyan ng ating salsa. Ito na. Okay. There you have it. Pupull lang natin. And that's your carnitas taco, soft taco. There you go. Pakita natin sa inyo mamaya kung paano natin ilagay sa plating natin sa chibugan and tricks. Don't forget to subscribe, like, and share. Ito ang ating pulled pork sandwich. Ilagay lang natin ang ating bun. Gamit natin dito is King's Hawaiian na bun para masarap siya. Ito.
ang ating pulled pork. So, napakadaling recipe, napakadaling gawin, simpleng simple. Ito, ayan,